Kumusta mga frenny? Gaya nga ng aking nasabi sa aking first vlog, ay isi-share ko naman sa inyo ngayon kung paano ko inayos at ni-renovate ang aking cacti and succulents garden. Pero bago yan, ay may aaminin ako sa inyo. Hindi talaga ako maalam o expert sa pagtatanim at pag-aalaga ng cacti and succulents. Kaya kung meron po kayong friendly suggestions, ay comment lang below and I will appreciate all the tips na ibibigay ninyo. Sa katunayan, halos kalahati ng mga binili at itinanim ko ay nategi dahil nalusaw. Pero kahit na ganon, ay di pa rin ako sumuko kaya eto, tanim-tanim pa rin. Ang mga plants na ito ay kilala rin bilang desert plant dahil karamihan sa kanila ay nabubuhay sa mga disyerto dahil ito ang kanilang natural habitat. Kaya naman sila ay matibay sa init at ayaw nila ng masyadong tubig. Sa ngayon, ay marami ng mga gardeners tulad ko ang nahihilig sa pag-aalaga ng mga cactus. Dahil nga sa kabila ng medyo maselan silang alagaan at pag minalas pa ay pwedeng matusok dahil sa mga tinik na taglay nito. Pero pag nakaka-adapt na sila sa kanilang new environment, ay sulit naman dahil napakaganda nila, lalo na pag nagbigay ng bulaklak. At yung iba nga ay mistulang bulaklak na dahil sa matingkad at iba't ibang kulay ng mga dahon nila. At syempre, lahat ng gagawin ko ngayon ay kinopya at ginaya ko mula sa mga advice at suggestions ng friends sa mga gardening group na aking sinalihan sa internet. Thanks to them at kahit paano ay nakakapulot ako ng mga ideas. Malaki ang kaibahan ng soil mixture na ginamit ko sa aking black and white garden ay pinakita ko sa aking first video. Sa mga di pa po nakapanood, click nyo lang po ang link below para makita nyo ang aking black and white garden. Dito, ang gagamitin ko ay mixture ng 70% pumice at 30% humus. Kasi nga, hindi kailangan ng CNS ng masyadong maraming tubig. At ang dapat ay yung fast drying na medium. Kung sa black and white garden ko ay matipid lang ang soil mixture, dito, sinadya ko pa bumili ng pumice stone. Ayan, nabili ko siya sa halagang 300 per sack at yung 1 pack ng humus ay 100. Para sure na di na malulusaw ang aking mga alagang CNS. Yung una kong mga itinanim, ang ginamit ko lang kasi ay yung regular soil na hinaluan ko ng organic fertilizer. At syempre, isang malaking failed. Sa una, napakaganda nila. After few days, ay unti-unti na silang natitegi. Napakasakit sa bangs. Kasi, medyo pricey din yung mga una kong alaga. Kaya nakakahinayang. Kaya ngayon, mga common CNS na lang muna ang pagtutuunan ko ng pansin. Pero kahit na common lang sila, pag naiayos naman at nailagay sa mga pots tulad nito, ay nagiging special at napakaganda sa paningin. Itong area na to na maliit lang din, ang napili ko para sa aking CNS garden. Kasi dito sa lugar na ito, partial sunlight lang at di masyadong direktang tinatamaan ng ulan. Kaya medyo safe sila at maiiwasan ang pagkabulok at pagkalusaw. Ginamitan ko din ng concrete post na may shade ng dark gray para sa plant box. So ayan, tingnan nyo ang aking mga babies after few weeks or months. I-update ko kayo mga frenny kung ano ang magiging status nila. Sila ba ay patuloy na lalago o unti-unting matetegi? Wish ko sana lumago silang lahat at maka-adapt sa bago nilang tahanan at huwag matunaw. I will update you mga frenny kung ano maging progress nila after a month or 2 siguro. Thank you sa muling pagsama nyo sa akin at laging tandaan, ang life ay parang sa pag-aalaga lang ng cactus. Kung minsan, akala natin okay na ang lahat. Pero may mga bagay na hindi nangyayari nang naaayon sa ating kagustuhan. Kadalasan ay nagdadala ng disappointment. Minsan, may mga tinik na siyang nagiging hadlang at sagwil sa gusto nating mangyari sa ating buhay, na sumisimbolo sa ating mga pangarap. Ngunit sa kabila nito, may mga elemento din na siyang tumutulong upang patuloy tayong lumago.
Kung sa mga CNS, merong tubig, sunlight, soil at mga kamay na siyang tumutulong sa paglago, tayo rin ay may higit na dapat pananganan. Ang ating poong may kapal na laging nariyan at laging nakaagapay sa atin. Patunay niyan ang kanyang mga salita. This reminds us that even in the face of trouble and uncertainty, God is our refuge and strength. So ito na ang finished product. My newly renovated Cacti and Succulents garden. Diba nakakatuwa na sa kabila ng mga pagsubok tulad ng hinaharap nating pandemic sa ngayon, ay nananatili pa rin tayong malakas at patuloy na lumalaban sa biyaya ng ating Panginoon. Sana mga Frenny ay na-inspire ko kayong muli sa aking munti at simpleng video na ito. Please click the link para sa iba pang videos. Like and subscribe to keep you posted. Thanks for watching. God bless!